Good morning, Maggie girl. Good morning, Maggie girl. Magi. Ay, good morning, Conan. Good morning, Tipi. Aray ko. Ayun ka na naman si Kagat. Ah, ayan. Galusan na naman agad ako. Good morning, Grotin. No, biting. Akit na. Good morning, guys. Happy Wednesday. Ayan, Holy Wednesday na. And tomorrow is Monday, Thursday na. So, yun. Nilay na tayo. Aray ko. Loko to si Tipi Boy. Let's go upstairs, dali. Let's go. Look at my hair pala, guys. Colors. Ay, nako. Tayuan na. Ayan, yun na yan. Let's go. Na. Ay, nakaanbay. Nakaabang. Let's go. Dali. Dalian mo, kunanin. Ang kunanin. Slow mo ka, Kunan, ah. Tulog pa si Madam Claudia, oh. Walang pasok yan ngayon, eh. Sarap tulog pa. Nood na naman. Halika na, bili tayong ano. Hindi, magluluto ako kaya hindi na naman agad ang inaalmusal nitong batang to. Masisira yun. Paborito mo yan, di ba? Tara na. Nood siya ng SpongeBob. Luluto nga ako ng ano, omelette. Crab omelette. Let's go. Labas lang kami ni Kolokoy. Mantali papa. Bili kami ng maulam. Ayoko. May crab po kasi maligyan. Bilihan mo ako, te. Di ba naglalawa yung crab? Naglalawa. Ay. Naglalawa. Buhay na buhay pa. Rabies yan. Madami na ba yung 1/2 niya? Uy. Pwede na yan. Gataan. Tapos shrimp daw sa kanya, ate. Shrimp. Anong isda to? Ewan ko niya, parang isda ba yan? Nila akong egg, isang tray. Tapos, ano ba, baby? Hotdog. Tsaka isang kilong hotdog na rin. Yung mahaba. Mahaba? Asang mahaba? Long. Putlong daw. Nagawa ko ng crab omelette. Sige, be. Dapat Ano dyan. to? Tapos mamaya crab din. Puro tayo crab ngayon. Ayan. Masarap to sa gata. Bakit? Ito yung nakakatusok sa akin. Bakit, Day? Crab. Malingkit na crab. Ito yung nakakatusok. Ito ano, omelette. Ayan. Yung ocean stick. Ayan. Kuwatan tayo. Pangagati niya. Ano? Tangki. Kaya mo yan. Tinali nung tidak maliit. Da. Yung mga ano lang yan. Hugasan mo lang siya. Nangagat yan eh. Baka ano yun siya. Pero alam ko, pag dawan, dapat daw ano eh. Ay, puki. Ay, sorry. Ano daw yung babae yata, lalaki ba? Malaman. Nakikiliti yan pag tibuka din. Nagirang-girang na. Lalaki yata pag ganito eh. Kakay na pinagadi ko sa lab yung nirong-nirong gadi mo ako. Yan, gataan natin sa ano, squash. Ayun guys, ito na yung omelette. Ayun, egg, tapos, ayun, umuusok na, wait lang. Pipretoy ko muna yung ni Kolokoy eh. Putlong niya. Kala ko sunramin. Shinramen ba? Sige, palitan mo yan. Tsaka, nahanap na ni Mami cellphone. Ayun, natin ko ng putlong bago yung yung omelette. Lagyan ko lang siya ng ng bell pepper para pantanggal or pampalasa. Ayan, salt and pepper, yun lang. Tapos yun ramen daw sa batang ito, pang sabaw. Ayun na guys, ang finished product. Ang bango. Nakadagdag sa bango niya yung yung bell pepper. So ayun, hinati ko siya kasi ang dami-dami. 5 itlog ba naman eh. So, yun. Yummers. Sarap. And then yung shinramen ni Kolokoy.
Kain tayo guys. Luto na yan. Kumulo na ng kumulo eh. Naiwan kasi. Ayun, nilagay ko na ng shinra. May pinakuluan. Let's eat. Madam Emma. Tadang! Bababasag na si Madam Emma. Charot. Kain tayo. Ay, nako Jackie. Hindi pa daw makapunta dito si Gilbert kasi nasa Canada pa daw siya. Ayun. Hi Gilbert, kain tayo. Mami, sarap pala ako ng TV. Yung paglaro pa sa aso ah. Hugas kamay ah. Awe. Daddy's home. Tignan ko nung nilalaro niya guys. It's Super Mario. May Mario Brothers na sa cellphone. Hello. Ayun, nagutom na daw siya. Luto ako na siya ng hotdog. Kasi kami, yung crab. Crab. Crab talaga. Crab. Ayun. Lutoy namin yung crab. Hindi pa naka. One rice. Ayan. Paborito ng batang makulit. Tapos, ayun na yung crab kanina. Maliliit lang yung masarap sana niya yung malalaki. Malaman. Doon sa ano, sa Lalo may... kasi sa butter na lang. Oo, tagal-tagal yung ano. Let's eat. Yeah! Meron naman dito gatang. Guys! Gatang ano ba to? Laki ng buntot ah. Papaya. Laki ng buntot. Kaya mo na yan. Kain tayo. Aftermath, guys. Oh. Sarap. Numbers. Nadaan sa isang kwentuhan eh. Sarap ng kwentuhan namin. Naubos pati 1.5 na soft drinks eh. For now po kasi ang ano natin, I have here yung last year namin. Goldie, last si December. Inay. Dito kami ngayon sa Pero possible na may change. STI. Una naming pinuntahan. Dahil dito talaga yung gustong-gusto kong makapasok. Tapos, pag hindi ako dito, sa CUP muna kami. Susunod CUP. Tapos sabi ni Goldie, di lasal daw. Grabe siya. Kinukuha niya yung mga na gusto ni Goldie na school ko yung mamahalin. Ang gusto ko lang yung bumurahin muna kasi nga hindi ko kaya ng budget ko. Eh, palto eh. Ayan. Naghihintay kami kasi may kausap pa siya. Ayan, dito kami ngayon sa CUP. Nag-inquire din kami dito. Pero kaso sarado eh. Babalik na lang kami ng Monday. Ayan. Kasi, pinatala tayo ni ate. Hi guys. Yan. Punta kami next, pupunta kami ng SM Manila para bumili ng cellphone ni Inay Jackie. iPhone daw yung bibili niya. Tapos kami ni Goldie, titingin-tingin pa rin kami sa ibang school kung alin ba yung mas okay para sa akin. Yung mura-mura lang para yung yan. Abangan nyo na lang kung ano yung susunod. Napupunta namin ko. Hello guys! Dito po kami ngayon sa SM Manila. Yan. Saan ba tayo pupunta? Ha? Bili ng phone. Bibili kami ng phone ni Jacqueline. Yan. Siyempre, ikot-ikot muna kami tapos pagkatapos namin dito, pupunta naman kami ulit sa school na sa Di Lasal daw sa Goldie. Lokarit lang. Apple 3. Yan, namimili si Inay ng kanyang phone kasi sabi niya iPhone daw gusto niya. Eh yun nga ang mahal, sa 30 plus. Tapos yan, titingin kami ngayon dito sa Samsung. Ayun. Iniwan ako! Lang-lato dalawa na ito nangiiwan eh. Next, Channel Mobile. Wala siyang nagustuhan. Channel Mobile. Medyo Jackie, tingnan mo itong dalawa na to. Lagi na lang akong iniiwan. Hindi ko alam kung saan ba ito. Yan, guys. Pauwi na kami. Kasi nakabili na si Nay Jackie yung cellphone. Susunod ako. Bibili ako ng cellphone pero ano. Pero hindi mas na ano yung ano ba? Hindi ko alam kung ano. Ang dami kasing klase ng cellphone. Charge mo lang. Tapos, Hello po. Dito na po kami ngayon sa LRT Pauwi na kami. Sarado yung ibang school eh. Kaya ano lang, dalawa lang school namin.
Hi guys! Yan, nandito na kami sa bahay. Nakauwi na rin kami. Yan. Pinabati ko pala si Kathleen Fernando Kang. Hello, te. Yan, from Korea. Yan. Sabi niya kapag daw umuwi siya ng BA ng Pilipinas, gusto niya kaming ma-meet. Yan, hintayin ka namin, te. Sabi niya, sabi niya, sabi niya, sabi niya sa akin, tingnan ko niya yung ano, itsura niya sa ano, no, go! Ngayon, kasi wala si Dars, si Goldie muna ang aming Mickey Mouse. Goldie! Nakaka si Goldie. Kasi nga, nakakapagod kanina. Tapos sabi ni Goldie, tingnan daw niya yung itsura niya dito sa camera. Sabi ko malabo, kaya in-erase ko. Goldie, release na! Goldie! Go! Madam! Yan, sabi ni Goldie, ang dami ko daw kinain. Yan. Patak, sabi niya sa akin. Matakaw daw ako sa chocolate. Dapat daw itong chocolate pang ano lang to. Pagkatapos ng pagkain, ako parang kinain ko na daw lahat. Yan. Si Goldie pa naman nag-ano sa akin, no? Sa kanya kasi yan. Go! Nangyako lang. Ayan, pre-fry ko na yung lulutuin ko ngayong gabi. Pichay. Ginisa sa itlog na may kalamansi. Oh, si Maggie. Si Maggie, nandito na naman natutulog ang Maggie. Nandito na naman natutulog yan. Oh, sige, good night. Hi guys. Kalimutan ko pala mag-good night. Alas 10 pa lang naman eh. Ayun, borlogis ng aming bebe. Nalagay nasa labas. Oops. Ayun. Tapos, alauna alis kami ni Daddy. Punta kami Pangasinan sa Manawag. So yun, ang tagal ko na guys gustong pumunta doon. Hindi matuloy-tuloy. So ngayon, sabi ko Daddy, samahan niya ako para makapunta nga doon. Yan, pumayag naman siya. So 1 AM. Since wala siyang pasok, samahan niya ako. Tsaka si Mark, kasama namin. Simba kami doon. Nabalikan lang naman. Yan. Sightseeing na rin, diba? And then makapag-pray. So, ayun, we're gonna say good night na para ma-edit ko na to and ma-upload na bago kami umalis. Night! See you tomorrow. Good night, Taday. Good night.